Ay, susi. Ay. Sound check natin, TRK 502X, stock 5. Ayan. Grabe, laki na nito kung sa ganito pala ako nakatuloy, oh. Boom. Ayan guys, inline 2. Ganyan po tunog na inline 2, parang hinating inline 4 lang na low RPM. Ayan. Oh yes. Ayan, sobrang laki na ito guys. Hindi kaya ng katawan ni Sir Troy. Sobrang laki niya. At yung timbang niya ay